Hey, hello, hello, hello. Hey, all right. Yan. Good morning, good morning, good morning. Apa yung awan ti rumor nga sounds tayo? Yan, paano to? Okay. So, okay. Walang background music ha. Kailangan i-on yung one. Nagasat kami, nagasat kami, ikot kami. So ayan mga kaibigan, at naka-off pala yung monitoring sounds natin. By the way, again, welcome na naman sa ating programa, Digital Special. Manibod pa lang dito. I'm sorry, awang ti Cordillera. Malitlito tayo nga po. Awang ti Cordillera, Sunday Special Edition. Manibod pa lang dito 90.70 Radio. Kaya man na nagkatwa, iti mas nga oras, alas 11, inggan alas 12, iti pangal daw. Tangal daw, iti Domingo. Yeehay! Kamusta tayo amin? At sabi ko mata siya karat ka tayo kapsat kailian. San Cordillera. This is iti mabilang, iti bulan, iti Abril, 2023. Mayat, iti trafiko kapsat kailian. Makibagay. Ambyong to dito yung station tayo kat nara lang iti 15 minutes. Tawan ti traffic. Di traffic dita per Bonifacio kapsat kailian. Met gap niya no close iti Session Road. Ay open. Paminsan waday adi. Met gap no open iti Session Road iti Domingo. Mayat iti panagtaray tayo apo. Yan. Kamusta ka rin kapsat kailian nga biyaheros. Wala pang basahero. Pribado nga biyaheros. May shout out kanya amin. Yan, safe driving lab ta kapsat kailian. Lumagay kadismaya. Karito ay nasanayan naman. Hiti agdamdam pa dito sa Station Road. Ala, ano sa inyo pa lang ag-ina naman. Yan. Dito ay cause years. Pakiramanan dahil ubing tayo. Sinangin ay bana. Ubing tayo dyan may isang cosplayer dito. Nagasat kami. Makita yun dyan Naruto iso na dyan. Nagasat kami. Actually, duwada pa yung kumanya. Underage dyan may isa niya. Nalo. Ay Chainsaw. Na. Chainsaw Man dyan may isa. Dati ragadi na. Hidayaw ni. Hidayaw.
Once again, welcome. Iti right programa tayo, Awang Cordillera Sunday Special Edition. Tasya Kaya pa yung mga kakadwa, ito pagayam nyo, DGL, haligri ba na yung bungsa. Kaya na yung programa, isagsagot na tayo, iti Showbiz Cafe and Restaurant, Talisur, Tumabangan. Mabaling kayo dumagas ng kapi mga ag merienda, ay kaya ramanan dagiti nagkakaimas ng specialty da apo. Kaya ada rice toppings, short orders, snacks kanda dumapay. Amoy ka di, nga dito yung maramanan, dito kalalamiisan, kaimasan nga halo-halo, showbiz halo-halo. Palamiisan na, dagito napupudot, nga panagrik-rik na yung apo. Pero dagito yan napudot ti ulo da, dahan nga napabigyan. Ay. And of course, dapat inig na idumduma nga merienda dita. Parwaran namin, nga rekrik na anti magbagyo apo. Ito yung syuntog, showbiz kamote fry. Amuday Aga-aksipta na karito catering services para itikasar, binyag, birthdays, meetings, kanda dumapay. Tapos lang ni Miss Julina, Miss Arlene Binaldo, bueno ni Manang ulit ko sa Rancelino. Alright. Showbiz Cafe and Restaurant, awan di problema iti paradaan, naglawa, kamsat kailian. Nagasat kami Yan iti pagmayata na pa, libre iti wifi, pati brewed coffee. So saan pa kayo mga kaibigan? Magas lang, dito Showbiz Cafe and Restaurant, Talusur, Tumabangan. Alos Alright, oras tingkat, alas 11, DC also 80, ang sama Philippine Standard Time. Ayaw mi Idayaw mi Nanugali mi Tasya Di tinawid mi Pero, ato iwan, ito may sapang sa miwang, balas ang kay Cordillera. Lumaay kali Yan, napampungad. Sa Ang sa miwang, ito rin programa tiyo. Awang ti Cordillera. Pasasya ka po, hawan ni DJ Anggit at Nagasat busy pa eh. Nagasat kami Yan, kita tayo ito no next Sunday. Baka makadwa tayo man ng sona. Alright, balas ang ay Cordillera. Balasan kay Cordillera Ugalim sinay dumduma Nan gaget mo at sobra Numaipanggapis nan ubla Tanaw kat kay gurutan Benda kaap-apanan Napintas kay talaga Uray sino'y makaila Malapian ka ay sumaan Balasang kay kurutan Laylay dek unay sikaan Ayong ganas ng sabatan Tanang nem ko kanayon ay sikaan Pinadas ko ay lipatan Nanlayat ko kunsikaan Tay may
my goodness, Babski ah. Parang mukhang masaya ka ah. Siyempre naman, Robin Pandemya. Alam mo ba, galing ako sa Smoke and Barrel Resto Bar. Ano bang meron dyan at mukhang tuwang-tuwa ka ng 100%? Oh my goodness. Alam mo Robin Pandemya, sa Smoke and Barrel Resto Bar, ay nako, may live band doon Ay nako yung mga tugtugan doon, the best talaga. Alam mo yung mga tugtugan doon Robin country, reggae, variety, at kahit anong kanta, kahit yung kanta mo wonderful tulad, ay nako, sinisipra nila doon. Oh my goodness. Talaga ba, Babski? At hindi lang yan, Robin. Ano pa ba, Babski? Ang specialty nila doon, yung cocktail spirit, beer barrel beers, hard drinks meron din. Tsaka yung paborito mo, Robin, yung gin na 2x2. At hindi lang yan. Meron pa. Oh my goodness, talaga dyan. Segundo, minuto, Babski. Meron pa, magandang venue, para sa espesyal na okasyon, gaya ng birthday, seminar, at mga wedding o kaya kasal, pwede rin sa mga charity events, kaya ng concert for a cause. Free venue doon, Robin. Oh my goodness, talagang ako napapa-oh my wonderful tunay sa'yo. Babski, saan ba matatagpuan niyang Smoke and Barrel Resto Bar? Malapit lang, Robin, matatagpuan sa 4th floor ng Summer Pine Residences, malapit sa Pukay Village, dyan sa Marcos Highway, Anong oras naman sila nagbubukas, Babski? Nagbubukas sila ng alas 5 ng hapon, at nagsisimula yung banda ng alas 6 ng hapon hanggang alas 2 ng hating gabi. Oh my goodness, ano pang hinihintay mo, Babski? Magmadali na tayo at ako kakanta ng wonderful tonight. Oh my goodness, bilisan mo. Di wow! Smoke and Barrel Resto Bar. Baro nga ayuyang dagit lovers, barkada kan mabaling party pamilya. Smoke and Barrel and Resto Bar, masarakan sa Jai, 4th floor, 80 Summer Pines Residences, formerly Summer Pines Hotel, just below Pukay Village, along Marcos Highway. Iti kanayo na ng impormasyon, mabalin yung kuntahan ni Soda, 80-920-219-5777. Biro kan lang ni Ma'am Agnes Contreras. Smoke and Barrel Resto Bar, pang lovers, pang barkada, kan pang pamilya. Okay, ito man pag-imanan dito ang sponsor tayo direct programa diyo awang Cordillera Sunday Special Edition. Yan na naka-live tayo iti awang Cordillera page and of course the YouTube channel tayo, DGL channel. Everybody is may shout out and happy blessed Sunday sir. Kasama't kiniyaya. Sige po at malukatan adyo may isang phone ko. Hindi pag-monitoran tayo. Good morning, Idol! Nakabot ako listening here in Cavite. Yan, salamat po. Magandang umaga po sa inyong lahat yan sa Cavite. Si Mas Wise. Yan, kumusta? Yan, dararami rin yun sa Cavite. Yan, kumusta sir? Kumusta sir? DGL. Have a blessed Sunday morning, sir. Matago ka. Yan, samat kiniyam kapsat Jack Diva Boyk Agunat. Okay. Yan, kas lang aksasadot manan niya. ATL daw tayo datang Domingo. Damdaw man ang kat-RB-RBs na niya. May ka di ka masat Kelian. Ay di kalman. Maid pangdanag. And hindi nag-arbisan na kat adutihan nga makasangat nga truck dito Bukawkan. Dati nagbaribar nga truck. Masang close van nga truck dito Bukawkan. Grabe ini traffic dito. Malam kalman niya. Nagalis di kalsada nang pigsama ditudo tapos naugasan na lang niya. Binasa na lang di kalsada. Dia tapok lang kat aday jay. Sumang adjay truck kargado kay may galgalis apo. Hidayaw ni
manan iti lodlodon nyo, kapsat kailan, kininawan ko ina. Pang alas 12 tayo. Pang alas 12 yan tayo ko na kuma. Eraman dakmat Bajin dak ni lodlodon nyo apa. Karkaron no aafag. Karnita lodlodon nyo niya. Mag-ayam kayo apa. Awan ti surinder nak no afag. Ang galing. Kaya po, yung minitihangan na kasi si dati afag. Palibre kayo man. Pero dyan, afag nga na ata mo no, afag nga kwa. Naluto. Nabibintas, yan ako gwapo. Dati mayat nga rin ka doon niya. Ay, may ilaok iti afag. Amuday, Editix lang tayo 0938-632-3717. Para ka rito yung request and dedications yun. ay ugali. Manakawat, sinami. Ayan, iti oras na katalas 11:28. Dating oras ko sa kasawat na tayo, iti music and dine. Then in music, Risto Cafe. Masarakan sa jay sa kanan lang, iti Sa kami, Lourdes Grotto. Ayan. Dita bisita dita. Nagbirber ko iti panganan dita. Napo ti panganan niyo po. yanagag. Yung makaraman dita ti aafag. Apa ada ti aafag dita, ara. Ayaw mi, idayaw mi. Kanhutang kumaan ng afag. Nugali mi, tasya, di tinawid mi. Awis lang kayo man na po. Ito rito yung upcoming concert for Cause iti Awang di Cordillera. Maangisa dyan Smoke and Barrel Resto Bar. Masarakan sa dyan 4th floor 80 Summer Pines Residences formerly Summer Pines Hotel. Nagasa, And ito yung concert for Cause. Kaya may sa iti ay muno dati beneficiary kat may sang baby niya. Ang recommended for liver transplant. At may isa tayo, makititinulong ito ito ay beneficiary ito yung apo. At may man ado, madlang niya, ay makititinulong dito. Kasapuran dakat milyon. Milyon ito magastos niya. Para ito ito ay liver transplant na. Sapulan pa yung sa bali nga niya, nga country. Iti papananda. So, 200 pesos sa iti may isang ticket. Kada iti nayo na nga may isang free beer no apang kayo niya. No apang kayo hangkay nga apang mabalin la tamad. Basta gumatang kayo iti ticket niya. Yan, kontakan dal lang po 80 pesos tayo Awang di Cordillera page. And mabalin na kayo la tamad gusto mo tumulong terus sinding San Cordillera. Piso-piso niyo sa ating GCash number 0949-411-4126. Nagita nga maorno nga piso-piso yun. Dakal na banag, dakal na tulong niya para ito yung beneficiary tayo. Alright. Ibagan. Ito yung concert for cause kat maangay into no May 5. Ito oras itila 6 onwards. Kaya matpasyaran na po iti Smoke and Barrel Resto Bar. Ay dumduma nga Resto Bar dito syudad iti Baguio. Baka mabitbitin kayo dito sentro. Panda kayo polis-polisan nga. Tanud-tanudan. Ijay kat inggan alas 2. Ito parbango na po. Ito closing time da. Wadalatay pangkamalian. Gemagay kadismayan. Maid pangdanagan. Igoro. Kaya man isagutan, iti may sapay nga sa miwang nga nagpintas na sa miwang kunanakat iguro takay. Sinami
Composed and sung by Mr. GPM. Awan di Cordillera, hindi yung may po-promote ay po iti kan kanta na iti kakailia recording artist. Alright! Nano Luntuntog ng kadang ili ay kaigurutan ang kanian anosan isunadin nayanakan narigat ng paanbiyagan numlaton at way makan basta put-putkan matago kapay didan igurutak adak mabain igurutak uray intoyamuyan igurutak pay didan aywanan ya bantayan ili ay kaigurutak ang kanan daud baba waday na iikuan umilit kaduntugan tundaan mandap-dapan sikiday na mamasulan ya pagaw na takuban manok ay pinikpikan say gundan ipangpangan aywanan ya put-putkan di mayat ay kadat-adan auray igigurot ng daon malaylaydan at dawi asagan ng kaming panublaan tatakay gurutan idayaw di pagilian igurutak adak mabain igurutak uray intoyamuyan igurutak pay digan aywanan ya bantayan ili ay kaigurutak aywanan ya bantayan ili ay kaigurutak Dito ang programa katisagsagot karayo ti Showbiz Mount Bulag Cafe and Restaurant. Showbiz Mount Bulag Cafe and Restaurant masarakan sa Jai Alumit Compound, Kim 6 Town, Poblasyon, Latrinan, Benguet. Inaldaw da aglulukat, iti oras, iti alas 6, itagsapa, inggan alas 9, iti rabi. Kompleto da sa Jai, rice toppings, short orders, snacks. Kaya of course, iti pagmayatan na mabalin nga pangivinyoan kaditi birthdays, seminars, binyag, kanda dumapahing special occasions. Mabalin nyo kunta ni Suda, iti 0908-368-7651. Wala bisitaan lang iti Facebook page da Showbiz Mount Bulag Cafe and Restaurant. Aring mo'y balda
Yan, meron shoutout kini amin dito Showbiz Cafe and Restaurant. Dito kilometer 6. Dito taon poblasyon La Trinidad, Benguet. Kamusta amin dito? Napipintas, yan ako gwapo na. Ito naman kumusta dito ay kahilian. Uday, Dito bukod. Yeehay! Kamusta kaya amin dito? Yan, kita man kablawan mo. Ni kwa Uncle nga Joe nga sinas nga nayon nga agdendengag iti programa niya basta kastoy nga oras. Yan, kumusta Uncle? Yan. Pampakat sang kansilin niya. Tara kiniulay. waday adi, pangkikinawatan. Sige raw shout out kiniyami dito kabayan. Isnan kaigo, Di papagayam dita. And the dalawa ni Apo Mayor waday Engineer Junjun Bantales. ang kamali. Good morning. Kita maon po lagi. Hi! Kadis Kumusta niya po former councilor Dan Ginsema. Kumusta nga insanings? danagan, Sa nag-ado ti bisita mga kanayon na ay manaka. mga puro spokening dollar. Sinangin ay banat. Nagasat kami, Dito munisipyo dito gon. Yeehaw! nagasat kami, igorot May met ay agsapat ako amin. Sigad-sigad jag sapat na dyan namin silan. Good morning. Kiniya po Mayor Bernard Wacklin. Hello sir. ayaw mi. Mga kablawan mo taga-tinong Dan. Kumusta kayo? Nanugalimi Tasya Yeah. tinawid ni Anong maksyon nga kanayon nga agdendengag kiniya tayo po. na duma ay kali Numasasa di napuan mi. Mabalik nyo may like and share na ito live streaming tayo. Hindi awang ti Cordillera page. Malapasin siya. At yung makamonitor ako. Importante ada kayo dito. Amang katalwakan niya ingga na alas 12 iti pangal daw. Isang Cordillera Nabibintas yan ako. Yan, kumusta dito Dominican? Yan, kumusta nga bro Gilbert? Magibagan Pareho pulutan siya no? Nataraki ay ugali Pulutan kumandan native. Wap sinamin ay kamali Nagasat kami Igorot kami Yan, shout out! Kahit man shout out. Shout out ka na! Kano nga malpas day Pines Park, Lubas Road. Nakbayag ka no. Sino ba iti kontraktor dito yung gamit? Bakit project dito? Bayang amal malpas. Hello Sir DJ, have a blessed Sunday. Islam Kapsat. Myra Fidelion. May resyon in happy watching. Siya ka rito dito, mahang kumabasa. Dahil tila ag-pop up niya. Kaya di makit-kita. Kini aming viewers, listeners nga na dito. Ito syudad iti Baguio. Ito 13 municipalities di Benguet. Entero nga rehiyon Cordillera. Yan, Luzon, Visayas at Mindanao. Rasa ka nagasat nga madanunan dito programa tayo. Kung namasang bayan dito programa tayo, awang di Cordillera. And Matson Pile.
Hero shout out. Yes, salamat sa panonood sa ating YouTube channel. Welcome. Yan, bigyan namin sa mga gustong mag-subscribe sa ating YouTube channel, DGL channel. Yan. Pakihit din po yung notification bell para palagi mag-notify kung may mga new videos po tayo. Igorot Isnan Cordillera Napipintas yan agugwapo na Amuda ay makibagay Nataraki ay ugali Nakawap, sinamin ay kamali. Okay, ito man dengan dato yung may sapay nga sa miwan, isang napindas sa miwan. Kunan nito yung mga kagasatan. Ito man na version ni Miss Giverlyn. Ito yung original nga kanta ni Mr. Alin Saperao. Man kagasatan nga sinukatan da iti title ng si Kambangan. Ayan, ti usto nga title na natin kot mga kagasatan na. Okay. Kadismaya. Kadagdag kinagasatan dita mga wes kayong mata. Karon no dati wat-wat. Sikang bangat na kinustuan Ang kanuntoy nakdadavan Anjing pulos mo kay imusan Jet nukas pangarigan Diyaan gawak siyugdaan Agmuwa kumaan dip-dip kan Udiyan tango siya Sikang bangak Idahin na kinustuan Ang kananto'y mapasama Pagtahadip kan Sapay kumasikat ay man kagasatan Diyot numan tungpal kita Ituloy ta'y plano ta Abindisyonan siya hita Sa hidyan pamilya Sa'y kararagta Sunan siyos dya umarsuwa Abindisyonan to'y relasyon ta Sa'y mayat pantong palanta Sikang bangat Idahin na kinustuan Ang kanang to'y mapasama Pagtahadip kan Sapay kumasikat ay man kagasatan Sikang bangat Idahin na kinustuan Ang kanang to'y mapasama Pagtahadip kan Sapay kumasikat ay man kagasatan Sapay kumasikat ay man kagasatan
Okay, so dito ka iti kanta na palawan ti man kagasatan. Yeehaw! Police accessories ba iti bibirukan nyo kapsat kailian? Agin sa siya police accessories iti papanan nyo. Masarakan sa jay second floor iti Ida 70 Baban Building Kim 6 Town Poblacion Latrinan Benguet Babalang iti Benguet Provincial Capital. Inaw daw na lulukat kapsat kailian hin kayo pakagatangan karitoy di kalidad nga military wears, shoes, caps, hats, uniforms ken dadunga pay. Mabalin nyo kunta ni kapsat na Charlotte Agency iti 0947-580-9395 iti kanayonan nga detalye impormasyon. Saksak bata ni Ola. Ere oras na kat, alas 11:47. Iti agsapa pa lang. At pinsan na tayo, mga kaibigan, kininawang ko ina. Rawel Olagon, naragsa ka nagasat nga panagdendengag, panagbumbuya. Hello Idol, happy Sunday. I'm requesting... Ay, ako na natin. Ang request ko man na original scene na para kada kami dito ay Vizcaya. Salamat, Lodi. Alright, salamat. Arwel Olagon. Di nga banda iti Nueva Vizcaya ti ayan niya. Nataraki. Yan, kumusta man iti kasasaad ti panawan dita. Manakawa. Ito ikat medyo agsasadot mananapo. Kamali. Maminsan wadayari pangkikinawatan Gamuga Shout out man kano dito sa Blan. Yan, may shout out kanya dito sa Blan. Yan, dito sa Blan Benguet. Sama dito Tuba. Yan. wadalatay pang Mga naman nga kablawan ni po kagawad Delver. Dito nang alisan. Gamag Kumusta? ay kadismayan Kap Feliciano Siano Buyagaw Alipda Jr. Ihan! Kumusta dito 5? Igoro Salamat ni manakawa kagawad Argis. Brian Dagano, may grasyotan in happy watching. Naimbag nga daw mo, DJ Al, request ko man na Song o Malika ay udan. Salamat. Nagasat kami Malika ay udan. Nagasat Kanan na kapsat ay Brinda Gano. Nanos Dia nagagat Hidayaw mi Hidayaw Alah, pasensya, hindi ko may patukar dyan yung original scene niya. At copyright song dyan. Kasya Ito pa na iti live tayo. Anyway, ang kayo manisagutan niya. Hindi na pindah sa samiyo ang karita kailian dito Nueva Vizcaya. Ay kali Kung mamat nga kablawan, dito ay Masasa Dinapuan mi kailian dito Aritao, Nueva Vizcaya. Amo yun ba? Second hometown ko ti Aritao, Nueva Vizcaya. Dito Latar, San Francisco. Aritao, Nueva Vizcaya. Yan, kumusta kaya amin dito? Sa miwan nga napalawan, iti Inoy. Yan, may isang kalangoy song. Kala na enjoy. Ay importante maniinawatan. Igorot Islan Cordelier Kanto pa ay aatang ay eting. Ay, Bibintas Yan agugwapo well, anyway. Yan, kini amin ang dadita ang diting ang bibuya. Oda Salamat din suporta. Ma Thumbs up po. Alright, thank you very much. Jim Ace Channel sa ating YouTube channel. Nataraki Salamat po sa panonood and watching. Tracy Martinez, Cavite, Barangay, Kabuko. Yan, magandang oras po sa inyong lahat dyan sa Tracy Martinez, Cavite. San wadayari Pangkikina Sa lahat ng mga Caviteño Gamugan and nanonood sa ating programa, thank you very much. Gorotan Sa Batil, tama ba? Alatay pangkamalian
Tigbaan, watching here in Singapore. Sa Gubo, I'm sorry. Sa Gubo, Kapangan. Benguet, request man. Idol Suyuso Dilagam. Yaman Idol. Yayaman Mat. HGIEBZ. Basta something like that. Tigbaan. Dahil lang din natarasak na basahan. Anyway, thank you very much. Kamsan. Yung bagaro siya amin. Kapangan Benguet. Basta niya po Mayor Fermin. Basta nga, Idol Bayaw. Nagasat kami, Idol Bayaw ko ni Quad. Mayor Fermin. kami, igorot kami. Nano Insan may Ajaya asawa na. And of course, Elmer Akasio. Hello, kumusta? Kumusta dyan sa Isabela? Yan, limbag, madam tayo amin nga awan labas. Labas na. Yan, DJL watching from Kawayan City, Isabela. And God bless you and more power to your program. Alright, thank you very much. Yan dumating na si Mayor. Yan. Masay. Talagang slang Jose Rizal. Jones Kayong, may shout out. Yan. Congrats, sir. Mas natin i-congrats si Sir Patrick Alcedo. Una ko mati programa, nakasigurado ang papakanda ito. Alright. Ganda naman ti oras ti antiyo pa nagpapakada. Apsat Kelian. Kininawang kita. Salamat manan na iting kayo pinangkadwa kanya. Idimis ang oras. Manibur pala tatay alas 11. Kaya natatag alas 12 iti pangaldaw. makibagay, nataraki ay ugali. Jen Sotori, may shout out. Ang bonggang-bongga. Ayan, salamat sa panonood sa ating YouTube channel. Salamat sa suporta. Dapat na nabatbati ang 4 minuto sa sakbayan ti alas 12 iti pangal daw. Talak man dito yung gundaway. Ang giyaman man ang kiniya amin. Sumusuporta ito dito yung programa tayo. Itikat ang sponsor ang pa-advertise ito dito yung programa tayo. Mabalindaklat ang i-message iti Facebook account tayo. DJL at Zero Radio. 180 pages tayo. DJL page. Ken Alon, the Cordillera page. Lane Lane Explorer Channel. Aloha! Yeehay! Yan, kumusta kaya din ko? Buyam amin nga uploads ko. Voice skip ang di ads ko. So ka pa, para sukal ka mango. Bueno, ating manggaroon iti may isang request ko. Pamakadang sa miwan, suyo, suy didagan. And Flory, yak-yakan, dayo ti Taplin, may shout out, Taplin family, Sir DGL, thanks and more power. Alright, thank you very much. Yeah. Yeehaw! Tayaw! Isang kayo manan, magkadwa kanya, ito naman lamang po, iti oras tala 6, iti sardam, iti tala 7, iti rabi. Iti programa ito, DJL Special. Sunday Special Edition, Pure Country. May mayat si Dendenden. Upisem ta ay gaya, kaadiman na naman problem. Alright, padanan, iti sumarano ang programa. Tema kang tita ni Sir Patrick Alcedo. O yan yung mat niya, iti baro. Ay, baro. Ipugaw maiibaw, lemlemdas maulaw. Basta baro. Kita nyo ulit ang live streaming soon.
Urmus kapya Alright, DJ Al. Aligri ba nung isbong may batbati itinragsak na gasat nga pangal daw tayo amin. Ito no sumara naman nga Domingo. Ito na itong programa tayo awang di Cordillera. Dito man lang istasyon, kan kasi man lang nga oras. God bless all of us. Stay safe and stay healthy. Bye-bye! Ayam ko bumangon ka Tangadeng pay etaya Mantalet tagukan sisya Kan sisya dinam-naman Ayam ko di ka maupay Didigra di sumambay Jika punya ni makauway Basta't pirinay ikmo suway